Hi guys, ngayon po mamimili po kami ng mga kailanganin namin sa bahay. Update ko na lang kayo guys pag nandun na kami kasi sobrang lakas po ng ulan. See you. Dito na po tayo guys. Ako lang eh. Tumbat po. Sino mo ito? Yes. Parang kayo ka ba? Sabok.
Siumay? Maot. Ha? Maot ang sumay. Ay, makaon. Ano yun? Kanya, ito. Hindi na kaayo ni. Pag-abot na ako, barato na kaayo ni. Hindi na ako alak ang mga barato. Ano, big 258 na. Ay, huwag na yun. Puro sa potato. Buwan siya mo ah. Oh, isa. No? Kaniwan dali. Eh? Thank you for your understanding and cooperation. Sige. Okay mo. Ha? Dali, dali. Sini? Lagi, hindi na higo. Tumakbo. Ah. Tumakbo. Ano sa mga tubong kapag Lagi, ada ang papalitan dito. Dili na, no? Kaya ako sa gawas, ulat. Ano? Ino. Ino, hindi mo katulog. Prayer, magyapot nag-iinom. Oh. Ito po. Makdo. Makdo-ko-doko. Oh shit. Makdo-ko. Ay. Thanks. Miss namin kumain ng McDo. Ito may fries, tsaka burger. Tsaka Sprite. Malabig ng panahon. Nag-spas pa. Kain po tayo. Tayo. Ano yung bumili? Egg. Egg. And Ito po. Egg cheeseburger. ang yung fries para na sa Pinas. Ano yung ibang fries sa Jollibee? Right lang. Jollibee? Ano Jollibee? Ito wala. Ito. What na eh? Oh, good. Bye.
Layang. Kapag na-take out mo, pansin Hindi mo lang kulit to. kung pala ko lang ko, nakalap na ko Wala ko nagwalat nila. Nakagahulat mo ko. Nakakagod naman ako sa kurangod. Hmm? Yan na. Ang sa atin. Sakit. Ito nakita. Isa ra ko man nakita agad ang kuan. Okay, abang ko. Mga green na. Ba't saka doon yung laghan? Lita mo na to. Mura na niya. Laka. Lapit pa na yun. Hindi kailangan sila kung ano sa itlog. Oh, yeah. Una pa itong ban. Huwag meron ng filter. Una na ito yung lava. Awas una sa imo ah. Ha? Sila eh. Nagyapi pati, no? Biniling naman nila yung pati. Hindi. Last bite. Ah. Tuganan? Pipigil ba? Tamagong din eh. Mango. Kasi nasa Daiso kuan ka na. Stand ba? Oh. Na. Palit ka. Ito tayo na itong vlog. Ano ba? Tulad. Dili itong tripod. Ang ba? Pwede na ako, no?